Hello mga katotoys! Welcome back to our YouTube channel! Okay, mga katotoys, sabi ko nga sa inyo, welcome back and thank you for continue supporting. At para dun sa mga bago pa lang dito sa ating channel, alam nyo ang gagawin dito sa button na to. At isama na rin ang ring bell button para sa mga upcoming upload namin dito sa Mr. G Toys channel. And for this episode, kasama ko na naman ulit ang ating best friend pagdating sa mga laruan, si Tito Dondon. Hello mga katotoys, as promised from, kung matatandaan natin from the previous videos sa yung review natin sa sa Star Wars series, Star Wars Mandalorian series, si Gene Darin or The Mandalorian. So, we promise na pag dumating yung kasama niya doon or isa pang release ng Hot Toys sa Mandalorian is re-reviewin natin. Okay, so isa-isa sa atin ni Tito Don ang ating isang malupit na bagong Mandalorian. Let's go! First time sideshow, patatating lang. So, saan natin, start natin ang unboxing and review. So, like for same style sa mga Star Wars Hot Toys figures. So, same color, same style na may parang separate na ganito siya. So, ito yung front ng box. Side. Box. Yep. Box side. So, ito yung mga details. Warning and credits nga, diba? Then, side left. And top. And okay. More on Star Wars theme lang talaga siya. So, okay. Buksan na po natin siya. In 3, 2, 1, yo! Wow! So, sa box, yan. Okay, so, makikita natin, it's... So, yung picture niya is, yun na yung eksaktong figure ng makukuha natin. Wow! Amazing! So, makikita natin. Napo amoy na amoy pa. Amoy bago. So, let's take up figure. So medyo mabigat siya. Ito yung jetpack. Wow. Then ito yung hindi naman masasabing machine gun kasi di ba parang mga plasma blaster na yung mga gamit nila. So ito yung stand. Then dynamic action stand. Ito doon, pwede bang kwento mo sabi kung bakit siya tinawag na si Heavy Infantry ba? Heavy Infantry, so sa design pa lang nung ano niya, armor, makikita nyo na talagang sige, tanggalin man natin yung plastic para wow! So, as the name itself, so medyo heavy armor siya. Baga talagang pang front battle. Pero yung design niya is nandoon pa rin yung Mandalorian style ng armor. Ayan.
Okay, so ilalatag namin yung mga accessories and then Katotoys, ito na yung close-up accessories ni Heavy Altid, ano? Heavy Mandalorian. Heavy Infantry Mandalorian. Yun! Yun, ito na. So ito yung makukuha natin lahat out of the box. So let's start for the stand. So yung stand niya is yeah, may design na medyo texture din siya. Yan. So Star Wars, Heavy Infantry, Mandalorian. So may dynamic stand siya. So alam niyo naman yun na yun yung clip na tsaka yung stand niya is flexible. Then meron siyang yung jetpack niya. So makikita niyo yung details. Medyo damage na konti, madaling magasgas-gasgas. Tsaka makikita natin yung pinaka yung sa ano-anong thrusters, medyo yung parang sunog na ano na metal. Kung makita natin parang yung matambucho ng sports car, no? Medyo bluish yung dulo niya. Then jetpack, syempre merong blast effect. Ito, two blast effect na karaniwan ang ginagamit din ng Hot Toys, lalo na sa mga Iron Man figures. Yeah, so same siya. Yo, pipit lang siya doon. Yun pala yung effect niya. Di ba? Wow! Then, after that, meron siyang two close piece. Yeah. So, nakikita din natin yung armor is detailed din with some weathering. And mapapansin natin dito sa mga extra hand niya is or lahat ng hands is talaga yung medyo flexible siya. Parang medyo soft rubber. So parang another improvement, no? So ito yung holding hands or weapon holding hands. So makikita natin na flexible talaga. So mas padali na ikabit yung mga ano weapon niya. Then meron siyang isang trigger finger hand. Then one like salute hand. So kasi ito yung isa sa mga hindi naman iconic pero mga isa sa pinaka trademark niya nung sinaluduhan niya si Din Djarin. Ayan. Then meron din siyang yung vibroblade. Yan, so detailed din siya. It's made of plastic. So, and sharp din siya. Amazing! Then, extra peg. Hindi nawawala yun kay Hot Toys. Then, ito din yung isa sa mga main feature ng figure. Yan. Kaya yun din siya Heavy Infantry. So, yung details niya. So, same din dun sa pinaka yung dulo na bluish. Then articulation is you can move this. Wow, only this side din lang. Then yung pinaka handle niya, no? Mm. Mm. Then ito yung tube na hawakan natin to. Na nilalagay doon sa sabay ni kakabit niya. Bakit ang mga nasa sa backpack? So ito from here to here. Yo, so parang yan yung pinanggagalingan ng laser beam or ano man tawag nila yung energy source ng baril niya. Mm. So, ang napansin ko dito kung makita nyo yung strap ng machine gun medyo hindi siya accurate kasi dun sa series, it's diretsong parang ganitong size na. Pero so, ito, lahat malapad. Mm. So, nilagyan nilang style dito. Mm. And medyo, so fake leather, so medyo risky after sometimes. So, mag-reflect na siya. Yan. So, detail-wise, paint job, yep, weathering, ano, Hot Toys nailed it, diba? Mm. Tsaka, kung makita natin yung details ng tube sa loob. Know, so, hindi lang siya
yung smooth na parang pipe, meron din siyang parang segmented din siya. Wow, galing. Yeah. And it's flexible. You know. Parang tentacle ni Dr. Octopus. Yun. Yan. Okay. So, you know, let's go for the main figure itself. So, the character is Paz Vizsla, also known as the Heavy Mandalorian in the Mandalorian series. So, details wise, so makikita natin na talagang heavy armored compared dun sa mga ibang Mandalorian. So, makikita natin yung details niya sa mga armor is talagang weathered, battle damage. So, ito is like flamethrower na most of, like halos lahat ng Mandalorian sa smell niya pangontra sa mga Jedi. So makikita natin it's yung belt niya is mix of fake leather and yung mga pouches are plastic. So detailed siya na mukha siyang leather kaya advantage na din yun kasi most of the time yung fake leather is as the time goes by it will flake. Alam yan ng mga ating mga collectors. Mukha sa mga nightmare ng mga collectors. So yung armor niya is same, attached by a velcro. Yung armor niya sa lower part ng body is talagang medyo full kaya medyo mahirap siyang ang dami ko ang ikakalikutan bago medyo post ang maganda no? And isa din sa magandang feature niya is syempre itong ankle articulation. Wow! Kahit walang stand talagang ano siya, stable. So after the details, let's go for the articulation. So basic Hot Toys articulation. So magkakaiba lang siya because of the hindrance dun sa armor tsaka dun sa costume niya. So head articulation, you can go that and up and side to side, you can rotate 360. Then for the shoulder, so up to 90. Pwede ding pwersahin kung basta maayos mo ang armor niya. So, kaya. Then, let's test for forward. So, kaya din siya. Kasi nandun yung articulation. It's just may hindrance lang dito sa. And also, pag inarticulate mo siya, mapapansin mo na meron siyang ratchet. Kung maririnig siya sa video. Yan. Shoulder, elbow. More than 45 degree. So, possible na naka-double siya, no? Double bend? Ito sa tingin mo? Ayun. Then, ganun din. Medyo may ratchet din siya. For the hand, same. Standard na rotation, rotatable. Then, yung armor din niya is maro-rotate mo kung ipopost mo siya sa umahanap pa rin siya. Then for the torso articulation, there is but limited because of the costume. Because of the yung padding at the legs. Okay, let's tumakita ko naman kaya tumuntunog. So like nasabi sa atin ni Tito Don Don as in kabubukas talaga to kaya nakangapa din kami. Hindi pa kami sahad ng hat. Siyempre, favorito natin talaga lahat para lahat tayo sabay-sabay. Yan. Na na-excite. So yung ano din niya? Yung meron din. Legs, ano? Meron din. I hope narinig na, narinig sa video, no? Yun. So may... So up to... Wow. Siguro kaya niyang mag-bandam ka. So, yung ano niya. Baka masira ng costume. Then, forward. So, meron din. So, ingat lang dito kasi may fake leather dito. So,
So up to this lang yung front niya. Then yung double, yeah, double siya kaso yung armor pa rin. Nagiging hindrance yeah, na. Tumatama siya. So ingatan natin kasi magagasgas lang din yung ating figure. Yeah, so knee articulation. Yeah, double siya pero hindrance pa rin because of the armor. Then, isa sa pinakamagandang articulation niya is, of course, yung ankle articulation. Wow! Kaya, kung ipopose mo siya, talagang malaking bagay yung ankle articulation niya. So, hindi mo siya basta-basta rin yung putumba. And because the figure medyo may weight siya, kaya maganda din yung balance. Okay mga katotoys, so subukan natin ikabit. Lagay siya sa stand, ikabit ang kanyang accessories. Ito na siya, fully accessorized. Flexible. Okay, so ngayon, ipapakita naman sa atin dito doon yung height comparison niya sa kay Manda Loria. So height comparison and size comparison na din. Kay Heavy Infantry, kay Pastis na, kay Dinga rin. So nakikita natin na malaking mama itong si Paz Bisla. So, ang gumanap dito sa kay Paz Bisla ay si John Favreau. Yung sikat na director ngayon ng Disney sa mga Marvel and Star Wars. Siya ang nagpasikat ulit kay Robert Downey. Kaya malaking mama siya. So, yeah. So, comparison din sa isa sa mga iconic character ng Star Wars, si Darth Maul. Sideshow Darth Maul. Mga totoys, nakita natin Mandalorian Heavy and si Mandalorian na si Season 1 si OG Mandalorian. OG Mandalorian. Okay, mga totoys. So again, eto na si ating katotoy best friend Tito Dondon. So, magpapasalamat tayo sa kanya dahil senior niya ulit ang malupet na kanyang Mandalorian Heavy Infantry. So, any last sharing and thoughts ko yung Tito Don? Okay, final thoughts dito sa figure, it's like, it's worth it. So, for me, may mga collection akong 1-6, may mga so iba-ibang brand. And masabi ko na isa to sa pinaka the best. Pwede natin siyang rate na 10 is to 10. Kumbaga, konti yung accessories pero sulit naman siya. Yung sa buttons, yung sa armor, yung sa weapon na kasama. So mga totoys, worth. Yeah. And also, siguro ito lang yung version na ilalabas ng hot toys sa Heavy Infantry. Hindi ka mukhang Ninja rin. May OG, may Beskar, may siguro mayroon pang Season 2. Yung deluxe pa niya, di ba? Tapos, ayun pa. So, eto. Siguro ito lang. So, kung sa mga Star Wars fan, mga collectors, siguro. Lalo na sa Mandalorian series. So, very well done siya. Yes. So, yan. Narinig niyo mga katotoys. Any question na lang, andyan yung comment box natin. Re-replyan tayo ni Tito Don. Pero sabi niya, kung nag-iisip ka pa, huwag ka na mag-isip ka, Totoys. Okay, once again, I hope you enjoy our episode for this vlog. And continue to click the button and subscribe para sa ating G-Toys, Mr. G-Toys channel. So, I hope we will see you again for our next upcoming unboxing review ng ating mga 1-6 scales collection. So, Tito Dondon, thank you. Yeah. So, kahit sa, let's continue to support Mr. G-Toys, Kato Toys. Yeah. Madami pa po kami
sa present niya sa future. Yun. Okay. Salamat, Tito Don. And always remember, love him and love others. Mwah, mwah, mwah. I love you 3,000. So, siguro madaming mga collectors na akala nila yung ginamit na body dito is yung Schwarzenegger body ng Hot Toys. Pero parang hindi.